Vitamin C. Ito. Yan. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning sa ating lahat. Ayan, for today's episode guys, may nasikarog kaming kon dito. Ano ang pangalan nito? Bignay. Medyo mataas siya, kailangan ulit natin siyang akyatin. Magiging Spider-Man na naman kami ng tipasin. So ayan guys, after natin dito ay didiretso tayo sa farm at magluluto tayo ng bulalong, crab bulalo. Kakaiba yun ah. Aray ko! Aray ka! Parang di ba yata ko naka-crab bulalo. So, kita naman, ano klase din. ma-enjoy na naman ang ating mga titas ang ating lunch for today episode. Let's go guys! Umpisa na natin umakyat habang tayo hyper pa. Mabuhay! Makabuhay! Ay, ube! Wala nang ube kayo doon kay Karota? Ito mga ka-dragon yung kanyang puno. Kaya lang mahirap siyang akyatin kasi nga diretso. Yan o. Ang dami doon o. Doon ka sa kabila ako dito. Ayun mo ko dami doon o. Kaya lang hindi pa siya itim, maasim pa yan. Masarap siguro yung gawing ano, juice. Tuluyutan sana naman natin. Marami dito ay. Pukanin mo na yan, ante oh. Wala kang siyang pangkukan. Hindi, putulin mo yung kan. Kapayat lang man eh. Mataghan-salim galit. Pero ati karabat. Ati baga. Ikapisil mo na pa ng bagay. Layog-yog na. Baka daulog na. Ah. Ulit na laglag mo sa ano mo. Ay. Lain ako dami sa ulo mo. Naahaat. Hilain mo lang yan. Yung maitim ante. Dami oh. May kaman yan. Oh, Agis mo na eh. baka mabasag. Dami sa ulara. Dito sa taas ko. Sige na. Yung maitim ante, masarap yan. Matamis. Laulang! Laulang! So ayun guys, ang ating ano, dami. Sige ante. May sabog mo. Ha? May sagog. Gagabus na. Kagkagada. Dami daw. Kalimpita. Oh. Kasi may water. Sila tita, dito, abot mo dito sa akin. Dati nga duwang ang kalayat. Tandem talaga kami ng tibasing sa kalayat. Kakuanan eh. Sakyatan. Mangisungsong namin nga bakit. Napula-pula pa ante. Ito oh, itim mo. Tikman nga natin. Sarap. Ikaw unay ko ah. Naganain. Bawal na naman guys. Nga ito oh, mga itim kasarap. Ito ang masarap oh. Namurot. Sarap dito sa saluyot. Ito. Maasim pa din, kaitim na nga. Ate pa. Mama, di tinagala asay.
Kala ko marami kasi sa kubo. Sarap to guys. Tikman mo antay yung isa. Yan ang subo mo. Ito yung kasarap. Kung matamis. Grusot ka mga grusot. Sabi ko ano yun mo ay yung kuan. Ito kay itim. Sarap. Ayaw. Ganun lang daw. Yung si Gigi pala guys, hindi namin kasama dahil sinamahan niya rin si nanay niya magpa-insured. Ay mag-report ng ano, palay. Nasira din nilang ano, palay. Sarap sa itim. Malibot ko yan. Ha? Nakakamis ang bignay. Yan, mo pa siya. Yung iba naglipas na yung bignay. Ito marami pa rin siyang bunga. Walang may-ari nito guys. Ano lang to. Naitaki na ang kill. Barato. Bubat lang. Yun. Kalat-kalat na rin maghagay. Sayang kaitim pa man. Yung ginatapakan ko ng balde. Diba? Aray ka! Aray! Aray! Ganda tignan ina. Ganda ng kulay niya. Bulo na. Dami pa oh. Oh. Aray ko. Kunin natin natin ang bunod. Oy, oh, dali. Paitimin muna natin dyan. Yung iba, balikan natin sa sunod. Ilang araw kaya yan, bago mag-itim. Marami na ito. Pula-pula. Tama nante. Ganda oh. Sarap. Yeah, ay na, Diyos ko. Ano natin yung patasin? Hindi mo na itong araw lang yan kasi pulot na mga lipsin. Kaya na. Tara. Ganda ang panahon ngayon. Parang ano na talaga, December. Mauna ka na. Masarap ito. Wine. Ang dami na naman nilang nakuhang ano guys, susong baka. Buwan lagat. Saan kayo nagkuante? Dun sa ano? Pinagkunan natin? May nahilog na naman? Meron ako dito sobrang rumpok ang bunga. Hindi pa yun. Hindi. Yan. Kababa lang. Doon ang pagkano niya. Nagkubo pa nga nagpuraw. Ay, maasim pa yung sayo na yan. Hindi pa masyadong Sayang mo. Hindi na po nila kuhan. Wala. Sabi ko masarakan ni... puro mga wild fruit to guys. Patay ano po yung guys. Isang
Dalawang labo. Sa takalibin ka. Lugin mo ante. Ayun pa oh. So ito mga ka-dragon, kakatasin natin yung ating nakuhang bignay. Oh. Pulang-pula. Tsaka natin siya gagawing juice. Halo natin siya ng honey, ng lemon at saka cucumber. Ba rin na akong namimiss ko eh. Ang gasan pa mo. Tiglan ng tiligayan. Ayun ang totoong ano. May lemon pala. Ito muna natin. Wow. Ito yung natural talagang vitamin C. Muna yata. Sarap ng ating bignay juice. Ayun kasi. Puro mo din na. Pure vitamin C. Rich in vitamin C. Kulugin mo. Maglimasin na ikwaro. Ganda ng kulay oh. Parang dragon fruit. Kaya ano siya. Wow, ang sarap. Parang malasing kami dito guys Red wine ko ma. Daw red wine ang itsura. Ayan, di mo matitikman ang bignay juice. Sarap oh, ganda ng Pero marami kulay. naman yung sa inyo. Iwan na yung baso na yan dito. Yung talaga yung nagagamit ko yan. Yung mga bisita. Ikaw mo tayo. Hindi ko pala. Nagkaalaw natin na eh. Para sa gaganda ng ating pala. Sarap. Sarap din pala. Lasang gitna. Sarap. Balikan natin ulit kasi na ano. Sarap pala eh. Magawa na naman tayo. Siguro na daw bukas. Di rin nga rin siya gaksyat. Wow. Ay, kung nga magaksyat bukas. Panay sita lang na. Ito na ata. Wala sa tango ko kasi na. May nagpubla eh. Mangyan talaga. Ate Ma'am pala. Masarap din kasi to, may ano siya, may Ate Ma'am pala lemon. din ay masa. May lemon. Kursunada tsaka man te? Parang nag-aagaw yung tamis ba ng honey. Nagsabat. Yung honey tsaka yung asin. Sarap. Kampay ata na. Sarap guys. Je, gagawin kita sa sunod. Pag nahinog na ulit. Susunod ano naman susumbakang Diyos. Hindi mo na natikman kasarap. Dapat ganitong ano, ang Ano lagi talaga natin. yung healthy? Ganito dapat lagi yung iniinom natin. Maganda to sa mga may ubo. Hindi mga soft drinks. So ayan mga One sit ka-dragon. apart. Ito yung bunga ng aming mais dyan. Hinarvest ni Kuya Efren. Masukal kasi kaya hindi namin mapuntahan. Oh, ganda naman tito oh. Ilaw oh. Set. Nag-ihaw tayo na guys natin ano. So yung bungad lang yung Wala nakita kasi, ko. naano kasi ng ano yan, tubig. Na ano kasi ng tubig na Laga natin. nababad sa Lagain pa lang. Ikwan. Pag nilaga, wag mong ikwan eh. Lagain pa lang. Huwag masyadong ikwan. Burisan. Ang tikman mo, big na juice. Maganda yan sa may high blood. Tikman mo lang. Awan. Maggawa ka rin ito. May bignay pa kami. Magaling na rin ang Kel. Kung hindi ko sana marites, timplahan sana kita isang pitchet. Wow, marites ka ma. Hindi, nagmarites pa to sa taas. Hindi sila Nagkukutong guys. Sa ito'y Huwag yung narabis mani. na eh. Oh. 'Nay, awan pa isa nagyanan, may may sang angipay. meron din oh. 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 Meron din oh
Tanim din dito eh. Mamaya nga po. Yun. May isa, dalawa sampasaan ka dyan. Isprayan ko lang rin yan ba? Tapos suga ko Isprayan ko lang rin yan. Nababad siya sa tubig kaya hindi lumaki. Buti Buti yung mani nga ay makapal. Try ka magbunot ng mani. Kaya lang ano, Huwag mo na, sundan daga. Ay, gano'n. masukal din. Wala paano ang ano niya, yung daon. Ayan guys, kanya-kanya sila ihaw sa mais. Nakakamiss yung ganito eh. Sarap yan. Tuloy sa akin guys. Guys, turing sa atin. Ano rin makuha mo dyan? May laman to. Dalawang ngipin lang siguro. Ha? Oh, kaganda nga no. Maganda. Makaba lang yung walang ngipin. Sige pa natin to. Basta mo ito. Kamukha mo nga ron eh. Sige mo asin na. Para magpasok mo. Makabawag mo rin to. So ayan mga ka-dragon, bali ito yung ating iluluto ngayon. Mayroon tayong alimango, sweet corn, pechay. Kasarap ang pagkaluto guys. Ako mo, narami din ko. Ayos. Tangke. Tanggalin mo na rin kide. Ito arami bukan din ako. Sakit yung ngipin ko. Kasan din. Hindi nga mindanong ko. Guys, magigisa tayo ng ating crab. Kaganda ng kalalaki ng butil niya oh. Kahit maliliit. Ito taba. Ano? Kahit 1/6 part yung guys. Sulit naman sa butil oh. Kalalaki. Kung yan, organic. Walang, hindi na-sprayhan. Yummy. Lagay na natin ang crabs. Laman din siya. Wow, sarap. Ito yung ating mais. Breakfast ay. Bango ah. Bulalong alimango. Sarap ng sabaw nito guys. Ayaw ni ganyan. Crabs bulalo. Kakaiba. Panginoon po namin Diyos, Ama, nagpapasalamat po kami ng siliyang pinagkalooban ng gamit ng Rosal araw sa mga Diyos ang pagpapalita sa amin. Kain tayo guys! Iyan, ang sarap ng aming pananghalian. George! Lure! Kasi wala na kaming baboy ngayon. Kahit baka naubos na rin. Wala na rin halos mabili sa bayan. So, try na lang namin yung crabs. Mahirap din pala guys pag walang baboy. Nakakamiss. Pero, healthy na. Kasi, Ito ka kutsara. Sarap mo. Ano tawagin mo si Juan kanino? Si Juan yun eh, Elias. Bigyan sa akin ko ito yung nangyari eh. Gabi niya na rin yung saging. Ay, Juan. nabusog kami sa sa prutas. Ay na. Na-consulit kami kumain ngayon. Kinabang.
Jay, kain. Hirap po lang namin, Kain tayo, Jay. Mag-suggest kayo guys ng luto. Pagkaibang luto. Kung anong gusto nyo iluto namin. Charot. Nagkawin daw ng tilay. Pero yung kaya lang ng budget. Yung mga wag masyadong expensive ba? At wala tayong budget. Pang inabraw lang kasi. Kaya nga madalas inabraw lang yung niluto namin. Ang budget kasi namin guys. Pang inabraw lang. Ang inabraw lang. Kung hanggat maaari, pre. Ito. Kaya ko naman yung ito. Hanggat maaari guys, yung mga nakukuha lang dyan sa gilid-gilid. Pero syempre, talagang kailangan natin gumastos sa ulam. Hindi man laging, nakaumama, pinakbutlatan, ano? Masaba din tong Yung dating to Nag-harvest na naman ng mga ganyan. Ito bang tayo na naging? Sarap din pala yung ganitong luto. Nabawan. Ang kabihan. JD tulog pa. Ano ba ka? Sabi ko. Kaya nakakain ng tanghalian dito. Wala pang tawag. Nakakalis ako guys kapag ay pagtulog. Tagal kasi ay matulog isang araw. Kalating araw. Pagtapos ng vlog, gising na rin siya. Kasi hindi Manila kasi namamahit ka. Hindi bagay. Sa mga susunod na guys, araw, makapaumpisa na rin natin yung ating tubo dito. First step na. Sa mga gusto magbakasyon dyan guys, pag natapos yung aming tubo, welcome na welcome kayo lahat. Diba, Ante? Maganda na to. Papagandahin natin tong area na to. Magkaroon tayo ng maraming mga halaman, mga puno. Tapos lagay tayo ng mga landscape. Kung gusto magbigay ng pangpako, pwede naman. Donate na rin ito kasing pako. Ayun mga ka-dragon, follow niyo rin po kami sa aming Facebook page. Dragon Fruit Ladies Official. Ayan, thank you so much sa mga bagong Copy-share din po. follower ng DFL. Para madagdagan din ang ating followers. Pa-share ng live guys, pa-share. Ito pa. Yan talaga, hindi ganyan ka. Nahirapan ako magkain dito Hindi ko mahanap-hanap yung mga laman niya. Pero tama lang din konti ang kanin natin Pare, Hindi burira. pa nga yata maubos Sa asuan. Ano pala ka? Bagi ng kawitik ko. Nagdalak ko na sili. Hindi ko pa kumit dito. May pag-iho pa. Sarap din tayo. Parang karni din Muli mo na karaan mo rin ko. Himagas tayo guys ng mais.
Nabusog ako sa kwan. Big nine. Bignay, kas kada susong baka, Kada mais. mais. Yung pa, mayroon pa. Napay. Hindi ka mabsog. Sarap, tamis. Masarap naman eh.